Puntahan natin. Maganda. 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 Puntahan natin. Tara. Tara. Hey! Young girl. Hayang kagirog iguspatid. Bus, mukhang palaban oh. Miss, ang ganda mo. Pangit mo. Alam mo ba, miss? Ang ganda mo. Parang virus. Ang bilis nag-viral. Oh, bakit? Nakapagpabakuna ka na ba? Bakit? Kasi mukha mo, bako-bako na. Hoy! Hoy, boss. Pakipot lang yan. Lapitan mo. Sampal ng pagmamahal to. Pagmamahal pa rin. Di na pagmamahal to. Pananakin na to. Teka lang. Bakit ganon? Ang babae, minamahal, hindi sinasaktan. Bakit? Papalag ka ba? Papalag ka? Papalag ka ba? Papalag ka ba? Bakit? Sinasabi ko? Sinasabi ko? Luis, bakit mo naman siya sinampal? Nakakaawa tuloy ang kamay mo. Boss, mukhang kailangan ng turuan ng leksyon yan. Alam mo ba? Nagtre-training ako ng martial law. Tika, boss. Di ba martial art yun? Martial arts pala. Martial arts. Oh. Yun, boss. Yun ang tama, boss. Sige, boss. Turuan mo ng leksyon yan, boss. Walang susunod. Halika, miss. Walang susunod sa inyo. Takbo! Takbo! Hoy! Ano ba kayo? Boss. Bakit, boss? Tingin niyo lang. Akala ko ba, boss, magaling ka sa martial art? Alam niyo, puro pagbagsak pa lang ang alam ko. Kaya pala. Tara, boss. Tara, tulungan natin. Hey, boss. Boss. Tara, Nasaan tara. yun? Asan yun? Nasaan yun? Tara. Lagot sa akin yun. Tara. Uy, kuya, ano to? Anong ibig sabihin nito? Ay, sorry. Nagkakamali lang. Nangangamoy yung kasalan ah. Hoy! Tumahimik ka! Pagkatotohanin ko to. Hoy, ang atupagin mo, ang kalaban mo. Walang hiyang paril to. Ang lalaki ng mga tao. Diyan pa tumama. Sa maliliit na kahoy. Ang sagabal talaga ng butang to. Sige, mauna kayo. Talagang butang to. Napakasagabal. Ayan. Kita ninyo ang kilos ko. Kapit mo. Ingat ka. Mahulog ka. Andun sila, boss. Tara. Bilis. Bakit? May tama ako. Uy, saan? Sa'yo. Ikaw talaga, kahit nasabihin ito tayo ng kamatayan, humihirit ka pa rin.
Kung may pagkakataon kang gawin mong gusto mo, gawin mo bago pa mauli ang lahat. Muna ka na, muna ka na! Muna ka na! Ayaw ko, boss. Natatakot ako sa kanila. Ayaw mo? Mauna ang mga gwapo. Nasaan sila, boss? Pero, nasa huli ang pinakagwapo. Akong bahala, boss. Sakpo! Sakpo! Bilisan niyo! Baka maabutan tayo! Hoy! Order niyo! Hoy! Down! Hoy! Kaya na ko! Boss! Hoy! Anong nangyari, boss? Sabi mo, kaya mo! Ika, dali mo. Sorry, boss. Hindi ko nagawa yung inutos mo. Ay, nako! Ang lakas pala ng taong yun. Isa lang yun! Tara, boss. Tara, armas mo! Ang sakit ang panga ko. Kuya, natatakot ako sa buhay ko. Huwag kang mag-alala, huwag kang matakot. Sagot ko ang buhay mo! Eh, ikaw talaga. Itong sa inyo! Uy! Naku! Salamat! Salamat! Hala! May taglingan akong nagwapa! Ayun sila, boss! Kailangan nila na pasabog! Granada! Takbo! Hoy! Wala na to, boss! Hoy, hindi pa! Liga na ito! Buhay pa! Ayaw matay! Hands up! Hayop ka talaga! Ikaw! Unggoy! Ikaw! Supot! Tama na yan! Kung gusto niyo akong patayin, patayin niyo ako! Talagang matapang kayo! Lalabanan niyo ako ng patas! Boss, pagbigyan natin, boss! Sige! Umahon ka! Ibaba yung armas niyo! Wow! Okay ka lang, boss? Boss, okay ka lang? Boss, sumarap ka, boss. Ang cute niyo pa naman. Ayaw, kaya ka! Kaya siya? Kaya siya? Ano ba kaya dito? Ano ba nangyayari? Boss. Ganyan ang totoo, boss. Yan. Ang gwapo ni boss. Tara, boss. Tara. Teka lang! Anong teka lang? Anong teka lang? Minaw na.
Tapusin mo na! Sige na! Ka! Ka! Sige ba? Tumahimik ka! Lumapit ka! Hindi ako lumapit! Lumapit! Shoutout Mabini Rickson sa Tabunan. O shoutout po ni Angel Abel sa Tabugon. O shoutout po din ni Ariel Bihan sa Sibugay. Shoutout pa dahil kang Dennis Soba sa Sibugay. Okay guys, so para sa gustong magpa-shoutout, just comment Hashtag bao! Hashtag bao! Salamat kayo sa pag-view sa among mga videos. And please subscribe sa wala pa ka-subscribe kaninong tanan. Salamat. Bye-bye.